walang sinungaling dali dito ha. After mama, mag-latin on. Ilatin ko mga wala. Pag yun yung naglukod ako sa akong asawa. Kaya yun. Step to 1 week to bed. Ano or to 1? Lang, interest na, is 20. Sila din ang nakapalit dito ko. Ayun lang, wala akong delivery ko ng delivery, kung masip ko delivery. Trabaho. Kung magtrabaho, delivery. Ako wala yung trabaho, may delivery. Kung wala. Kung may trabaho, mamapadeliver ka dito, wala'y charge. Wala'y trabaho, may charge. Trabaho na nakakapigil na, So diba kapulan nito lang sa mga tao mag-reto kung may trabaho. Hindi mag-order mo na wala, delivery. Nakalimot lang po natin, natindukan na nakakay si Ate Lisa. Delivery parang sa may trabaho. Kali nakalpat ang dito. Wala sa mga gas ko dati kung nakakata. Pagkagaya mga lagi nagpapangita sa bilis tama ilan mo din pinakita sa din babakal sa balili na ako nasa siya sa buong din ay mura na ako lang nagtantapos sa bikin siya ay natin mga bata kita na kumpre iyang susi bakit siya niyang food siyempre yung susi din natin basta susi ito ba kaya ito siya may plastic kasi hindi pinapunta sa bahay halain lakas naging pangan na lahat anak ko sigang mga uwi anak ko pero magdali ko pero may yung tawagan ko kuhain hindi ko tutog sa ko ay sir pag-surya nga kinapasta sa nga ako tawahin tawagan ko hindi na pala kung dili ko